Graduate na. Hindi pa. Basta tapos na ako sa schedule ngayon. Andun ako lagi sa kabila eh. Hindi na ako lagi kalagaan smooth eh. Wala sila ngayon? Wala. Bagal na, Walang- wala pa maglalap alas 5 din. Aga natin na. Nga, ganyan naglaro eh. Mic check, mic check. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Putang ano, nadagdagan na naman yung win ko. Nadagdagan na naman ng dalawa. Nagdun kami ng isang araw. Putang ina, napatay namin yung squad ng cheater. Oh. Lupit nyo. Lupit nyo? Yun talaga, malakas kasama ko eh. Tagasabi lang kung... Basta ako, sa likod lang nila, nag-snipe lang ako, tagasabi lang ako, nasaan yung kalaban. Sila na yung bahalang pumatay. Basta, ang role ko lang sa squad namin, support. Now we do this for real. Tagalot, tagakuha ng pera, tagabili, taga-buyback, taga-box. Panalong Wizards ah. Pero ang dami pa ng cheater ngayon, dumadami lalo. Na parang COVID na pumutok na sobrang bilis dumami. Mic check, mic check. Ang daming cheater. Ang ina. Closing in fast. Get to the safe zone. I check. Yo. Check. Copy. Na tayo mga lods. Bili na tayo. Okay. Saan ba? Ay, sige. Doon. Okay. Hindi ko nakita. Kala ko walang nag-pin eh. Walang stabbing din ngayon ah. Basta nila ma-DC. Ayos. Oo. Easy na. Palaging nadi-DC yata ngayon ah. Kaya nga eh. Ayos na siguro ito. Ano yung wireless ka o wired? Wireless. Kaya pala. Lugod mo daily ah. Lugod mo daily. Sunod sa'yo, Pinaparalo ka. Sunod sa'yo, dalawa. Dalawa sunod Ayun, sa'yo. Man! Higa. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Oh, bang sa'yo, bros ah. Gulag. They'll fight for the chance. Wala kang bawal. Ay, naka-shotgun. Wow! Wow! Unang laro ko pa lang eh. Pinapatay na ako eh. Dapat walang ganun. Headshot ako nun, man. Ako eh. Pagpasok ko sa pinto eh. Bro kaysa. Pay attention. You'll be out there soon. Pinapatay ako. Dapat hindi ako pinapatay ng mga kalaban. Nag-wall set all tapos na headshot. Dami isa. Oo. Fuck. Pinasok ako. You're up next. Nice. Patay isa. Win here and you Nice. you lose, the fight is over. Ah, putang na, saan naman galing yun? Hindi ko makakita. Putang, nawall bang ako? Patay ka agad ah. Puta, napatay nga natin yung napatay ko nga yung bounty, bus naman tayo. Ikaw lang malakas eh.
ka binabato mo ako? Ang talindukan, oh. Kagad ah. Saludo. Salot. Salot. Daw lang malakas eh. Salot. Huwag kang salot. Salot. Huwag kang salot. Ay, puta. Ay, Oh, shit. buti na lang. Good upset. Where's the ghost? Oo, nawala bigla. Kaya nga eh. Oh, shit! Is na Yay! yan. Rubber pa yan. Ayos lang, alas na. Warm up lang, warm up. We're up. Panap. Warm up hanggang umaga yan. Warm up. Pero mapagong umaga. Warm up hanggang umaga yan. Warm up. Check guys. Learning nyo. Yup, yup. Okay. Yo. Thank you, Lods. Daily flight. Lalam si Nets, di ba? Lalam si Nets, di ba? Nag-ano siya, nag-board siya doon sa kabilang team. Sa NBA, nag-bet siya. Namali siya nag-bet team, nag-cheer up pa siya. Cheer up pa siya, di niya alam mali yung mabit niya. Kaya yung 200 niya. Bukong puta. Uy, Alright, that's enough fun for now. Now we do this for real. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Lipit naman ng pinagutan na ng ulo na buhay pa. Toto miss ka. Avoid the gas. Get to the safe zone. Ay, putang ina, nagkatulog ka na lang kamari yan eh.
Let's go. Let's get it down. Nagkasabay tayo dalawa. Tatlo. Panteng din sila. Nako sila sa scavenger. Taking fire! Alright, lads, let's get it done. Anak, Hoy, bakit boy! akong sinudlan ako? Alan pala sa ibaba. Uy, mag-scavenger sa atin. Sino kumuha ng ano? Recon. You take the recon. Ah, Dito, yung pumatay sa kanya, tol. sino kumuha ng recon? Surviving. Sabi ko, mag-scavenger tayo eh. Down him. Yung pumatay siya, tol. Boy, sino kumuha ng ano? Recon natin. Ay yung... Ang Hindi ako, recon. tol. Hindi ako. Ako kumuha. Na accidentally. Shout out Marcus. Makoy. Yan, mamadali ka na. Shout out. No. Mamadali ka kasi. Nag-ghost na naman. Pero boy, pera. Pera. Mabilis ang buy back. Shout out. Pera, uy. Ha? Pera. Saan ka pupunta? Bababa tayo. Ay, wala pala tindahan dito. Puta. Sabi ko na eh. Hindi mo. Walang buy station. Wala may tindahan doon. Nilipat pala. Gusto mo lang kunin yung pera ko ah. Di ko napansin, sabi. Mamadali ka na. Ala, di ba nga kasi madalas may buy station doon? Dito sa harap, tol, oh. Sa harap, oh. Station dito. Shout out. Tara na. Thank you, love. Hoy, Shout tulungan out. mo ako mag-secure dito para mabilis. Ayaw nga pala na. Linagyan mo kasi ng usok eh. Hindi ka tuloy nakita. Recon intel secured. Solid work. Enemy UAV overhead. Piling ko siya, Jer. Boy, ko naman na to. Sana kayo? Pwede mo na. Lot mo na tayo, lot. Kunin yung scab, tol. Piling ko si Pwede Jer. mo na, Sponik. Tara Pang-load lang, out, ang daming lot dito, di pa looted. Uy, naispatan ako. Bawal mag... Nice. May drone, Thank you, may drone. Punta ako sa taas. Sige. Akala ko si Jer namatay. Ilagi. Nagdi-Jer din ako dito. Tara, lolo, tol. Lolo, tara. Buy station, Lods. Saan tayo? Dito, lods. Sige. Yung pera. Pakuha ba dyan? ng kotse dito tayo. Dito, wag na dyan, tol. Dito. Sa harap. May tao dyan, eh. Ayan pala. Advance Tao yung buy dyan, eh. station dun. Baka na, naduduloy na ako, hindi ko napapasin yung mga buy station. Tara, baili tayo. Hoy, huwag ka managasa. Mamamatay. Nang iwan ha? Hindi na, tol, hindi na. Babala. Hindi na. Nang iwan Yung ha? dati mamamatay. Ayun, hindi na. Kalmahan mo. Sa open tayo? Drop money. Go, Sponik. Ito. Dito pa nga. Nakakilo ako ngayon eh. Saka FFAR. I'm driving. Scavenger ba tayo? Tara. Tama. Pansin ko lang din nila ginagalaw yung cambio. Nagmamaneho sila. Walang budget. Uy! Gago! Yun. Nangyari. Sino pumatay sa'yo?
Ginalaw yung... Nasagasa ko yung sarili kong trip line. Ginalaw mo yung cambio, ano? Yung cambio tol. Pagkakambyo ko na nasagasa ko yung trip line ko, walang iya. Ginalaw mo kasi yung cambio eh. Objectives Yeah, updated. eh. Move to the next location. Bawal pala galawin yun, nakamamatay. Oo. Kakamatay ang cambio. Boy cambio. Ay, may patay pa dito. Oh. Ito pala yung kakampi natin eh. Yung patay. Salute natin sa salute. Objective identified. Patay yung kakampi natin din. Oo, dyan ako kanina. Salute. Para sa napakabayaning hero. Stay alert. Yun. Dalawang threat na. Enemy UAV. Eh, ako pala. Binabaril na ako. Pasok kayo tol, pasok kayo dito. Back kayo, boy. Mga natin yung ngayon. Baka bounty mo yun eh. Unahan pa ako tayo. Spawning! Siyempre, boy, pag may satchel yan, mauna talaga ako. Supply box is located. Ayun, sa taas. Saan? Enemy UAV. Pamar? Saan? Eh, Ay, sa saan taas sila ng sa station. airport? Oo. Crack Ay, him. Brown. Puta. Dali pa ako dun. Wag mo tuloy. Saan ka, Lods? Saan ka, Lods? Diba? Gas na lad. Sa taas kami lad. Shit, ganyan. Baba? Boy, sa Saan likod. galing yan? Sa likod, sa likod, sa baba, sa baba, baba. Sa likod natin, likod. Incoming. Tara, pasok. With cluster. Pumasok na tala. Pumasok na dito ah. Ayun o, bolt step. Ito na ah, pumasok na ah. Lods. Oy, down! Hindi na down, Ay, gago, down isa. Down isa. Nasa kabila Down pa. isa. Dalawa lang sila. Putang alam mo. Ay nga. Ang inang yan. Hello? Dalawa. Sabi sa'yo, boy, dalawa yan. Naka-down na isa eh. Survive, you earn your Down isa. Uy, lumaba yung isa tayo. Meron pa isa? Dalo sa Ay, Di magkalap. Oh, kasama nga sila. Dalawa na lang sana yan. walang yan. Unahan tayo. Puta! Ano to? Habang buhay na warm up? Unahan na naman ako sa gulat. You're up next, mate. Get ready. Boy, nakabang na siya doon sa dulo. Pumunta sa likod ng tangke. Ay, gago, kala ko ikaw na yung lumalaban. Punyeta ka. Hayop kang daily plate ka. Kala ko ikaw yung lumalaban. You win this fight and you return to the front line. Sana manalo naman kahit isang beses. Time to earn your freedom, soldier. Sana nga, baka manalo ulit ako. Eh, nanalo kami. Putek, ginahan! Hindi ko nadali yan, Dayna. It's all up to you now. Go for the win. Sir lang pag-aasa. Ikaw, Saan yung kalaban? Ano dito? patay. Tagal ng laban. Yun. Ah, si Dexter oh. Ay, huwag ka dyan. Si Dexter. Ganyan sa loadout. Si Lodi. Baka Tara, mga... Lods. Test tayo eh. Ingat ha, baka mamatay ka sa loadout. Tara, Lods. Puno kami. Ay. Ako na lang pala eh. Yes, boy, yes, Dapat nag-king na lang ako eh. Hindi ko napansin. Ito. Oh. Most wanted contract marked. Kano mo yes, sayang yun. Yung truck sana dapat eh. Sarap pa na tol, papunta na yung bilog. Yun. Ay, sa Oh, harapan ko lang. shit. Hard out there. Sila na naman. Sila pa rin yan. Sila pa rin. Ayun oh. Ay, hindi. Iba pala.
Sabihin mo lang, Lods, pag ready ka na. Lang. Kasi iniintay namin si ano kanina, si Dexter. Bakit tol? Nasa stream. Ah. Nandiyan na siya eh. Online ka na. Sige Lods. Masabi lahat. Pa-open na. Pa-open na. Deployed shortly. Mix game lahat, mix game. Next game, Lods. Hostile dropping into the area. Pag ito. Enemy soldier incoming. Hindi ko nakita nito ah. Bago lang yung preschool. Bata ang may laban. Watch the sky. Playtime's over, mate. Tagal na nating hindi nanalo ah. Panalo na to. Oo nga eh. Baka Nagtuyot. kailan pa ba ulit yung panalo? Nagtuyot. 2 araw na. Lahat. Bulan. Puro second. Ay, kami po dos. Puro dos tsaka tres. Sana all. Yeah, puro Oo. second. Sana all. Quatro Sino ba madala. kasama? Kailangan na sila guns mag-streamer din. Tangina, malakas yun. Gas is closing on your Ayoko na kumenta kasi Sabihin mo. na clutch game. Yun Sabihin yung mo, clutch ano game, kami? Multiplayer kami, ano? Wala naman kami multiplayer sa... Ayun pala, meron na palang mag. Wala ata, anong multiplayer yun? Wala, manang ko lang multiplayer yun. Oo nga, ayun yung nakwento sa inyo na clutch game na 21 kills, kaya kami nanalo. Nga, Parang si Pinsan lang. Squad. Team dami wipe. talaga ito, nanalo. Nanalo Team pa kami na wipe. isang araw. eh. Meron. Sana Sama-sama. Diyan na si Santino. Next game lang, next game. Next game, Lods. Tapusin lang namin to. Pusin lang, lads. Nakaka-start na kasi. Bata ano ba kayo? Ano, hinihintay namin si Santino kanina. Eh, bigla kang pumasok eh, kaya... Inimbet ako na daily. Oo. Kulang eh. Siya yung ano kanina, Kahit. naka-reserve. Pero pag may slot ulit, hindi ano, Bet ka namin ulit. bet ka namin. Don't worry, man. Hindi ka namin kalimutan. Hindi ka namin makakalimutan syempre. Nandyan naman si Gunsmooth, di na ba? ba kayo invite nyo? Bukas na uli. Nandyan naman si Gunsmooth, di ba? Mga ilang games lang ako dal. Oo. Pandain mo eh. Sige, Alam ko Smooth. na din niya. Alam ko na din yung style na ilang game na lang. Uy! Naabot Puta na, kala ko kay... Dito. Copy. Pinitin sila eh, dalawa. Buti hindi ko na yung air. Kaya ba ako nakatingin? Akala ko tahimik. To the gulag. If it's Hindi, may tayo kasama eh. you
can always have a go Tatlo, at these tatlo. bastards Nasa... while you're waiting. Tatlo? Oh, shit. Choice words. Wait, git natin, git natin. Wait lang. Boje. Andiyan na sila boy, lumabas na. Ang ghost talaga. You win this fight, Dali you na return daw. to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or Oh shit. Down in! Puta ka na. Boy, one Isa hit pa, na isa lang pa. yan na down mo. One hit na lang yan na down mo. Tangi ng mga hayop nila. Ginawa yung airstrike ko. Oo. Tatlo ulit, tatlo. your teammate was sent to the gulag. They'll fight for each other. Kuha ko baril ko. Wala pa talagang baril. Apat total? Dito na. Kala ko tatlo. Pwede din sa akin. Sa likod ko na. Apat sila tol, apat. Oh shit. Takbo. Teammate Bukan na tol. surviving earns Alam mo na. Dito tol, oh. Alam mo na. May heli Iwas sa na, airport. iwas. Oo. Umay naman May siya ilis sa yan, gun na to. Bakit ito yung laging bahil? Di pa ako natamaan, no? Ang inang nabutan. Nabutan. Puta ka na. Sa likod ng tangke, sa likod ng tangke. Yun, good job, Got you bro, I good got you. job. Good job, good job. Found the helo. ID to most wanted contract. Helichopper. Tapos punta ka dito para walang kalaban. Doon ka pupunta sa mark ko para walang kalaban. I'll take the stick. Okay. Baka pumunta sa mark ko para walang kalaban. Sigurado na wala nang kalaban dun. Panalo ba yung Dallas? Ha? Galas? Ay, wala pang laban niya yan. Ay, wala pala. Wala pala. Panalo Reference Washington, sila, no? oh. Oo nga. Ano bang standing ng Lakers? 2-2, di ba? Tama ba? 2-2. Toto. Oo. 3-1 na yung Mets. Bounty pa? Groin injury likely to sideline Davis for game 5. Pucha na, hindi yata So, maglalaro. hindi siya makalaro Pero sa game kaya. 5 ko. Kaya yan. Wala kasi Papalitan ni Lebron yung first laro game niya. eh. Kaya nga eh. Boy sila Magiging, yung bounty. hindi siya magiging passive. Shit. Uy, boy, bumili Sila pa nga yung dito. bounty. Shararout. Mega loud shout out. Uy, uy! Oh, wait. Takbo boy, takbo, Oh, shit. takbo. Habol, man! Habol! Habol! Habol mga bulbol. Lumabol ka, oh.
Oh shit. Nakakabaril yun. Dalawa sila. Ah. Oo, dalawa. Oh, malis. Umiiwas na. Umiiwas na. One minute. Punta ka ng stadong. Boy, takbo boy! 1 minute ah. Boy, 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 boy! 30 segundos. You have only 30 segundos. Hoy! I'll take the stick. Uy! Nago. Takbo boy! Alam na. May loadout na sa baba. Takbo boy! Oy! 9, 8, 7, 6. 6-6 kang puta. Anong bilang nga umulit? Yun. Alam na, Oy, clutch cover mo game. kami boy. Match game. Cover mo kami. That's ba? Mabilihan dyan. Dito. Buy station identified. Determination. Pabaka-portal. Dito ka magbabaw. Diba mo? Ang walang load na champion. Pabaka-portal lang. Kailangan combination box. Enemy UAV overhead. I got it. Kala ko naka-agency sa presa. Tangina. Mark them here. Ito pa yung ibito lang. Or ano. Wala. Oh, meron ka? Unik. May pera ka. Ito dyan, armor dyan. Closing in. Salamat. Friendly UAV overhead. Nice one. Tahimik. Meron ka pa ano? Identified. Jigs. Oo. Pahingay sa bro. Ito. Sponic, ito. Ayun, Thank you. dami ako Thank dito you. eh. Sarap natin, meron. Lilid natin yan eh. Let's get it done. UAV ulit. UAV ako. Ay sila yung bounty natin, yung mga gusto kanina. O patay. Patangan na. Ang bilis ah. Diyan na yan. Umusok na yung chopper. Oh. Umusok na. Nice one. Tatakan niya, tatakan niya. Ganda na yan. Wala na yan. Disable. Ayun, bumaba. Ubusan pa ako bala. Ano yun? Down. Drop. Nice one. Nice one. Nice one guys. Ang ina nangalahati Nice, yung nice. bala ko. Nice one. Saan kayo pupunta? Hi. May kalaban ba dyan? Friendly Wala na UAV ata. overhead. Wala na. Yun o, UAV. Does anyone need this? Times I... Pag nakagos tayo, pwede na tayo mag-camp. Lord. Hindi pa ako ghosted. Kaya nga pag nakagos tayo eh. Pwede tayo mag-ghost. Pwede na. May pera naman tayo eh. 10,000 na eh. Oh, tara. Sabi mo, Lods. Mark the buy station. Ito armor. Armor here. Ba? Uy. First time Yan. maging kulay blue ah. Dito, load na tayo ito. Load. Ay, akin yan, ay. Ay, sorry. Sige. Ito ito, lo. Armor here. Shit. Agaw. Dali. Sige, Dalawa na salamat. lang. Bigay ko na lang sa inyo doon.
Yun. Ay, Ito, ano pera, tol. yan? Lalaroan niyo ba ako? Ano? Pang loadout. Iwan ko na doon. Ano yung pera mo daily? Nandiyan na, binigay ko na ka dyan. Uy, may trap mine. Tayo na. Trap mine dito. Yung baril dito rin, no? Ayun. Walang kalaban. Loadout drop headed your way. Boom, baksak. Open. Patay tayo dito. Ay, iwan ko yata. Plano. Ano tayo? Recon? Tara, Recon. Hindi natin yung mix na. Ano, Recon? Walking on. Wala. Gas is closing. Get to the new safe zone. Uy, Ay, isa pala sino? tayo namatay. Move to the next area and secure the Nice perimeter. one, malapit. Setting waypoint. Ayun. Pero, tumakakit. Tumataba na yung karakter ko. Pinapakain mo ata na pinapakain eh. Oh, malakas sa kanin. Out here. Dapat nakahina sa kanin, malakas sa ulam. Bawas kanin lang. Bawas kanin pero dagdag ulam. Lapag ko na tong plate ah. Ano yung linapag mo? Plate. Nice. Armor here. Cancel that. Bilis ang recon. Wala yun. Oh. Contract Bilis oh. secured. Alam na yan. Alam mo. Dito muna tayo. Tayo Ay, na. tayo bumili ng UAV. Oh, bili muna tayo ito. Bili tayo ng selfie. Oh, tayo. Wala na Dito yan. boy. Mark the buy station. Diyan lang ah. Buy station confirmed. Yata kasha. Hindi kasya to pag ano tayo bibili ng self-press. Kulang ng 4,000. 5,000 pala kulang. Loot natin yung bahay dito. And now, disregard that. Looted. Sino yan? May tao dito tol, tatlo. May nag-loadout, may nag-loadout. May nagloadout. Nagloadout. Tangang puto. Anipit nila doon sa taas, sa taas. Down one. Tatlo sila. Apat. Down one. Ay, shit! Puta. Putang ina, di ako makalapit. May cluster. Down one. Sunod-sunod Matay Ayun Matay pala. sa cluster. Puta, di ako makalapit. May cluster. Oo. Isang beses lang. Dala ako sa cluster. Patay yung isa din. Ay, tanga. Yun lang. Kainis. Cluster ang puta. 50 na, pataas na yan. Putang ina. Vansmot, mag-live ka na, punyeta. Sana siya na. Sana siya na. Santino. Sige Rod Sponik. Sige. Thank you. Bet ka namin pag ano. Pag may spot. Thank you, Sonic. Pag may spot. You know. Yung alis yan, umalis na. Umunahan Ayun. YOLO yung kasama niya.
Wala na nga bilang puta, inago pa yung satchel. Sa ano? Tayo magaling si Master. Okay. Meron daw siyang ano, sinasamahan si Gunsmooth. Gunsmooth? God, smooth. Tangina. Streamer. Kilala niya yan? Streamer daw. Legal? Hindi. Wala naman akong pakialam sa kanila eh. Sometimes. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Ang lakas magutos na tol. Oo. Parang si, ano lang, pinsan. Minsan. Pinsan ah. All this waste just sitting inside your body. Most of this waste contains chemicals that your body rejects, but due to certain issues like Bird constipation. ko. If you're feeling sluggish, bloated, Tapam. Penggayatan? Battle Royale. Nahalap ng laro ko Approaching your kanina, position, move hayop. to the safe zone. Ngayon hindi ako makapatay. Gulag to. Tayo Yo, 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 yo. Ako rin, di rin ako makapatay. Araw-araw, hindi ako nakakapatay. Hindi ko alam kung tulog ka, kulang kanina yung tulog ko eh. Sobra eh. Kulang sa tulog pa, flight. Kaya na yan. Dalawa sa akin. Ay! Dalawa. Zone 1. Nice. Uy! Zone dito. Sorry. Oh, Ayan, sa likod. Sorry. dalawa dito. Ito pa sila. Oo. Pati gulag, di ako makapatay eh. Survive, you earn your freedom. You survive, you earn Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, proper sorting. Send in a moment. Sort them out. Sa likod mo, bro. Taas. Ayun. Ay, nako. We're sending you back to Nakita na ako eh. Kanina pa Kita pala ako. eh. Naabangan ka. Oo. your team can still buy you back if they have to cash. Tuntla lang ang kapi sa butal. Gulag. Sa likod mo, bro. Taas. Ayun. Pampanervyos konti. Masyado ang matapang eh. Saan ba tayo, bro? Ikaw. Ha? Waypoint mark. Masyado ang matapang eh.
Meron tol, meron. Meron. Pula. Pulang marka. Dito na sila. Oo. Ay, sa baba. Oh shit. May orange ba? Oo. Sa loadout na. Run. Ayun. Hindi pa looted ah. Oh, clear pa bro. Salamat papi. Nasiro yung speaker ko, walang tunog. Sabi gano'n na. Patay tayo. Second na ni. Naka-dead silence. Dead silence pala. Sige tala. Loot ko lang dito. Okay bro. Okay na. Ano, upukan dyan na din. Thank you. Kailangan kong magkape din ah. Aga ko rin nagising eh. Hey, why did you... Parang lumilipad ako. Daily flight. Sibat na ba? Diyan na yung gas. Oh, car swipe to. Car swipe. Oo. Mark kaya to. Uy! Uy! Nagulat na lang ako. Nakatingin ako sa mapa. Ang bilis. Yeah, Ang bilis naman. Ang bilis ng Expected ba natin to? Dapat mayroon pa yung may locker, launcher unlock, di ba? Ito, tingnan natin to. Wala eh. Kubo. Ang ina ka. Cardo. Ano yun, nakakar to? Pinoy na naman. Kubo Cardo. Gardong hayop.
Ang mga kupal eh. Ang bilis Basag tayo dun. Hindi eh. Hindi yata. Di ba? Nagmagamit din ng ano eh. Sensor eh. Ba't ang bilis nun? Mic, check. Tara, back na. Play na. Wala tayong matututunan dyan. Ayun oh. Patay Ay, sila. hindi. Recoil yung trick. Sorta naman. May trip mic pa yun. May ano pa yun. Trophy. Hindi, trophy yun ng kalaban eh, kaya hindi over. Wala ba? Hindi gumagana yan. Pag Talaga. pagkalaban. Okay. Kasi pag nilagyan mo naman din ng trophy na galing sa'yo yun, di din gagana yung trophy natin. Kasi nauna yung trophy nila eh. Pero pag atin yan, hindi masyado maano. Hindi. Hindi na talaga naman. Hindi na. I sell Macy. Icon TV. Thank you. Get yourself the proper warm-up. We'll be deployed soon. Weapons, place to make you ready for deployment. Hostile dropping into the area. What? You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Boneyard tayo. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Tingin ko lang ito baka may mga. Ayun na, may papunta. Wait lang. Meron. Enemy team is hunting you. Stay alert. Objective is to eliminate the bounty target. Sila din yung bounty. Na-late na pala ako. Timple lang ng kape. Hey! Hanap lang ang barrel sa glass. Layo ko. Ayun na. Papush na sa akin. Dito to, armor. Kukunin pa. Okay, copy. Ayun na, dalawa na. Dito na. Oo. Wala tayong bounty eh. Pwede na nga. Oo. If they survive, they can redeploy. Walang gaya sila. Dito sa akin tol. Copy. Okay.
1-1. Maayos. Meron pa sa akin. Misnipe na ako. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns some redeployment. Marami kang kalaban dyan. Your teammate is redeployed. Pabalik pa lang ako. Kabababa ko pa lang. Oh shit. Apat. Ibang tempo. Targets in the AO. Dami ba dahil? Marami daw, marami. Bumaril pa sa akin. Okay. Surviving earns some redeployment. Dahil. Yeah, you return to the Diyan na lang sa loob ng circle. teammate got a problem sorted. We're sending them home. Enemy UAV overhead. What? What? There are side. Scrub the contract. Gas is inbound. Nasa taas tal. Meron na sa baba yung isa. Nasa bus. Ha? Bus. Doon eh. Magkabila pala. Fight to earn redeployment. Nasa train yung isa. Ito lang, malakas. Paano ba halata? Alam mo paano? We've got a proper fight. Get yourself sorted. You're up. Yung sa may gulag pa pala ako. Sa taas tol? Pinataas. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Shotgun. Sort them out or capture. Shotgun, buda, buda. Hindi ka makakatawag dyan. Diyan ka na lang sa bintana tal. Yan. Nakakontract ka? Nakakontract ka, Lods? Alam ko lang. Kunin ko yung ano, gusto mo, kunin ko yung sasakyan. Tunduin kita. May bumili dyan, oh. Ingat lang, ingat lang. Ay, loot na lang pala, loot. Sasakyan, tal. Oo. Kunin mo yung sasakyan. Takbo ka. Ayan o, iwas. May kalabang ka? Sarap mo tol. Talikos. Oo. Galing gulag yan tol, nag-isa. Dapat sinundo kita dyan, ano. Oh, shit. Saan yun? Sinusundan ako. Ayun pala. Oo, galing gulag yan. Wala na yung contract. Ito na lang. Oo. Ano, Oo, wala. bobo ka naman mag-drive. Sa kabila ba yan? Fuck. Kabilaan. Hindi loaded tal. Hindi loaded ah. May box pa kanina dyan eh. Nalampasan ko? Hindi tal. Dun sa kabila doon. Oh, shit. Kunin ko na to. Get to the target. Huwag niyong kunin yung truck ko. Enemy UAV overhead.
Good luck to me. Go lang bro. Good luck. Barado, barado. Kargado. Barado. Yung pinakataas na lang ha. Reloaded pa nga. Contract complete. Your payment is Kulang na lang ng... Bigay mo sa akin yung pera, Lods. Buhay natin yung isa. Baka di pa loaded sa loob dyan. Just in case. Uy! Ano? Yun! Thank you sa pera. Mag-isa. Thank you sa pera. Thank you. Thank you very much. Reloaded pa. Moving here. Paano? Pwede pa, pwede pa. Ay, hindi. Kulang pa. Ay, may ano pala dun eh. May squad dito, may squad dito. Di. Uy. Easy. Ay, DCC ano? Oh, shit. Oo. Ayun, pera pa yun, tol. a supply bin. Yun. Oh, pwede na, pwede na. Drop mo na lang sa buy station, Lod. Ikunin ko. Mabutan yung loadout. Ay, mabutan na yata yung loadout. Objective location. Tal. Kan pa naman yun eh. Oo. Oo. Di pa Basta naman yun. maandra yung bilog, di ba? Naglagay mo ng pera tol, ako na bibili sa'yo nito. Ikaw na. Ah, to. Ay. Gina, okay na. Tara, loadout. Loadout kayo tol. Tara. Saan ka, Lod? Silang ka. Oh, shit. Tara. Let's go. Let's go. Let's go. Dalawang box. Okay na. Mag-isa na lang Dalawa pala. pala yan. Akala ko mag-isa. Mag-isa. May mga Mag-isa lang, mag-isa lang. May namatay dito. O, natapos na yung una. Oo, na-DC ka, Lods. Next game lads. Next game, Lods. Tapusin lang namin. Sino na? Gulat pa ako sa'yo. Jigster TV. Jigsmeister TV. Nag-stream sa idol. Nag-i-stream ka ba, no? Jigs Meister? Armor here. Pila ko yung ibitan. Objectives updated. Move to the next location. Nag-i-stream ka daw ba, Jigs Meister? Ah, sa YouTube account pala niya daw. Yun. YouTube account daw niya yun. Friendly UAV overhead. May YouTube channel yata siya eh. Sana all. Vlogger. Ah, vlogger. Vlogger tayo lahat nito ah. Vlogger siya, vlogger. Yeah, vlogger. Subscribe. Wow, sana. Plug mo dyan. Para makasubscribe kami. All supply boxes located. Type mo lang yung link. Ghost tayo. Buy station identified. Tara. Looted din dito. Bili lang ako ng ano. Ang kailangan nyo? Bala? Bala tal, bala. Oh, mana na lang. Bibili ako. Bala tas ghost natin. Close. Sige. Ako na lang bibili bala. Ayun o. Ito. Dalawa. Isa lang pala. Nismet Drop him, na ako. tol. Drop him. Down. Nice one. Nice. Isa lang Kasi natin. pumatay siya kanina, oh. Red penny. Nice. Oo.
Patay na lahat yun. Oo. Hindi Pag-isa pa, na ata hindi siya. pati, hindi pati, dalawa napatay ni ano yung Santino yung isa. Oh, nice. Hindi, wala pa akong napatay. Wala, Oh? wala pa talaga, wala pa. May pumatay na iba. Okay ba yun? Copy cash drop. Pagkalaban. Drop headed your way. Ito yung bala loads. Ito. Hindi ako nakasnipe ah. Saan tayo nito? Downtown to, panigurado. Get muna ako dito. Baka Sige. Copy your Sorry. mark. I'll drive. Mapumban naman tayo ni Jets. bomba, bomba. Uy. May zipline dito eh. Meron din dito. Nasa may kalaban. Sa taas? Wala. Guni ko lang. Guni ko lang po. Nandiyan na yung gas pala eh. Ay, hindi pala nakatigil pala. Downtown yung ano. Set to, Mark. Doon, napabagsak. Pinagtripan ko lang. Ayun na. Dito na. Scavenger contract located. Tara, kunin natin Sa yun. baba. Sa Kung baba nito, self-re. sa baba mo dyan. Yung, Sa baba mo dyan. yung ano. Ah, sa baba. Yun, saan yun? Yung baba. Ah, sa baba, sa... Ah, sa baba. Anong gusto niyo kunin? Yung... Scabi... Yung... Scav? Sige, kunin ko. Ay, doon naman pala eh. Yes. Oh, may tao yata dito. Saan? Ay, kayo pala yan. Guni. Hindi ko ni... Guni ko lang. Guni. Gas moving in. Kunin nyo ng stop to. Para kunin mo yung bounty. Saan ba yan? Objectives updated. Move to the next Ayun na. location. May chatchel lang ako. Ano. Kay Papi Jar no. Nasa second floor. Second floor? Tara may ikon dito. Dito. Taas naman. Ngasan na kayo ang ikon dito? Nasa taas nito. Hindi, may ikon dito. Zipline. Ah, Roger on bounty contract. May ilaw ako dito. tawid. Ba't ka umakyat dito, Jer? Wala dito Ay. eh. Hindi, dito. Kunin ko yun. Sa baba, oh. Putang ina. Nasa taas lang ng ano, nasa taas ng entrance ng ano. Hindi ko makuha. Kaya tumasa ko. Hindi ko naman pa yung bounty. Try ko muna. Usap ka. Wala na. Wala na. Kaya yung ginagawa. Oh shit. Ayos lang loads na ano lang kami. Swerte lang. Wala pang kalaban. Okay, assist elimination. May lumabas. Ayun, meron dito. Ayun na, pababa na. Wala pa ang bus station. Buy station Ang identified. dami natin pera. Buy station identified. Cancel that. Selfish. Ang dami natin pera. Hay. Selfie. Couple taon self ka na yun. Gas mas kailangan natin. Oh, gas mas.
ako dun ah. Try ko lang tumas dito. Sa baba to yung ano? Sa baba yung bus? Buy station? Sa parking? Oo. Sa parking. Parking. Nakakawala din yan eh pag ano eh. Lumipat pa sa atin yung chopper. Kaya inaapol ako. Pinapaltogan pa tayo. Sabi na yan. Labas ako dito sa kabila. Pumapaltog eh. The legendary Mammartek chopper. Kaya yung chopper yun. May nagpatayin dito. Magamit to. Uy! Oh shit! Iba yung pumatay sa akin? Ha? Oo, sa tower. Sa Saan taas tower, na building. Safe ka dyan. Dito, banda. Ano? Ay! Na. Tuloy. May gas mask doon. May gas mask doon. Tinuluyan siya. Sige lang, tol. Kalaban. Hindi ko naabutan eh. Kita. Malapit kayo sa bus station. Tayo yan. Daming pera. Ayun na lang akong kills. Ledger lang, malakas. Wala. Mga stolen kills yan. Bigat na kayo. Meron dito sa taas, sa taas, sa taas. Nagka-camp. Ayan na, dito. Ay, biling ko lang siya ano. Meron dito tal, saglit. Yan na ba? Ayan na. Ayan na. Meron. Daan tayo dito. Tapos na-load out naman dyan. Nice one, Jer. Thank you, Jer. Balikan mo na siya, Jer. Sa loob sila? Nagka-camp? Ah, tal. Friendly UAV overhead. Nandiyan na. Ah, pera. Bili lang ako selfie ko. Selfie. Ay! Meron ako, tol. Pero. Loadout mo pala, no? Sa... Kailangan. Isa yun. Hindi ko naisip yun. Akit ako dito tal. Oh, pera ano, UAV? UAV? Sige. Combination. Kayo bahala tal, Gas mask nyo. Wala ako, ano, bala tol. Bala dito. Sige. Mark them here. Disregard that. Bloody ako. Tangina, bumagsak pa yun. Supply chopper. Eh, sa ano naman eh? Sa may gas. Lalampas pa tayo sa ano? Sa Riva. Gusto niyo mag-advance. Mamaya to. Ah, ang dami doon, no? Gabang. Kaliwa siguro tayo. Ito. Time expired. We lost the target. Thank you. Sniper oh. Dami naghihintay doon. Basag ka, hype ka. Down isa. Tara tal. Ito na. Down, what a fucking camper. Ah, yan yung ano? Tangin ng sniper yun. Nagkakamp lang ang hayop eh. Yan yung kanina.
Wala akong makita. Nadang ko ba yung isa? Nice one. Ako makabot. Nag-plates pa ako talaga. Teka, Jer. Taken ka ba nun, no? Tangina, na-stuck sa wakit. Yung park wala. Yan yung ano. 45 remaining. Nicely done. Yun yung kanina, yung sinabi mo nagka-camp. Yung kanina, yung... Ayun, Lods. Nakita ko yung laro niya. Sayang. Mausok? Mausok na labanan. Nice, nice, nice game, nice game. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Enemy dropping into the AR. Check. Yep. Copy. Enemy dropping into the AO. Magbukas tong bolt ah. Nasa drop set na ba natin si Jim? Ano? Siya ano? Wala pa Hindi daw. ako mga tol. Wala pa, tol. Facebook mo talaga. Sige, sige. Jigs, Meister ba o Miss? Oh, Meister. Parang yung Jaeger. Parang Jägermeister nga eh. Idong ko rin na ano eh. Jägermeister. Corvosier. Yung ano pangalan mo sa Facebook tol? Oh, Jose Sorizo. Jose Sarisa. Si parang Jose Palata. Oo. Pa-jigs-jigs pa, ano? Pero yung Jigs Meister TV, yan yung YouTube account ko. Nakuha na. Bibilis naman na. Meron pa dun, oh. Patype na lang mamaya sir. Oo, type ko, bro. Sige, para masala. Kala ko laban. Wala ba? Ang ina meron dito. Yan yung tol. Saan? Isa yun. Wala. Move to secure.
Uy, uy. Ba't ang namin dito? Ay, naibaba ko yung balas. God damn. Epic fail. Bullfrog. Bullfrog. Wala na yung kalaban niya. Andun pa rin. Ayun. Yun yung pinipick up. Naload up? Walang wala. Akin na. Baba ko na rito. Layo ko. Bayad ko na lang yung binaba ko ng ammunition. Sakto na yung pera namin to. Kaya talpapunta na agad. Contract update. New objective identified. Loadout drop headed your way. Uy, Baba ko kasi yung ano. Focus step ha. Posibleng walang kalaban dito na ano. May bumagsak kanina. dito sila. Sa green pin. Naka-ghost ka agad? Pambiling UAV. May cluster ako. Wala dito. Ayun. Ay, wala. Friendly UAV overhead. Green. May kadalaw. Stop it. Ano? Bumili. Uy. May bumili ba dyan? Wala naman bilihan yun. Orange. Meron bilihan dito. Papunta dito. May isa pa dito ah. Sa green map. Sa purple. Pushing ha. Sige, sunod ako sa'yo. Saan? Sa purple ano? Na. Sugurin. Ghosted ata eh. Ayun. Hindi, lumabas na. Mabas? Nandito na. Paks pa sa loob ah. Scap tol. Ano ginawa? Kanina ka. Ayun o. Basag o. Pangalawang orange na yun eh. Meron dito. Tatlo. Yun ah. May naglo-load out? Allied cluster strike inbound. Tayo ng mga yan. Down, dalawa. Uy, sa taas pa. Meron. Nangyaylam. Ay, dasta!
Bumagsak yung isa. Dito na sa akin. Doon. If you survive, Doon isa. you're free. Dalawa pa. You return to the front line. You lose, your fight is over. Sort out or Minampas lang ako. Uy? Pisak, motherfucker. your team has cash. They can pay for your release. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stone. Fight's begun. Listen up, soldier. Up, soldier. Go sort this fucker out. Okay, bitch. Ito sana yun. Meron, nandun ba sila talo? Ayun, dito pa. Copy. Pabalik din ako dyan, Dal. Oo, revenge na nun. Saan kaya sila banda? By station. Nandun pa rin? Oo, so... Tayo ko lang yung loadout. Pabagsak na din. Kaya na? Oh, shit. Down. Oh, shit. Sayang. Tatlo. You're bitch. Oh, ba't ganun? Hindi yung pa... Yung paa niya natanggal. Okay. UAV pa. Bili ako ng isa. Follow that. Ang hina ng MP5. Anong MP5 gamit mo, Lods? Cold War? Ay, yung ano, yung Hindi, yung isa. Oo. modern, ay yung Modern Warfare ba? More. Oo. MW. Dito pa rin sila. Lalaban pa rin. Nasa rooftop. Kung bumawi. Palote dito, sa baba. Nasa rooftop sila eh. Diyan. Oh, shit, ang dami. Dalawa yata. Hello, squad. Pera tol. Bili ko si Jai. Pabanda natin. Di siya no. Jigs. Meron ka rin. Jigs. Lapit. Sakto, loadout si Jai. Abot pa. May loadout dito ha. Salamat. Post station. Salamat po. Palodot pa si Mayor. Wala namang kalaban dito. Tapalats. Dalawang box. Oo. Enemy UAV Oh, overhead. shit.
San. Nasa taas nyo. Dito, Taas nyo. Dito. Sa taas. Punta na dito, papunta dito sa dito. Copy. Wala akong no visual, wala siya. Kita ko na. Uy! Saan? Oh, did you see me, bitch? Hindi ako makalabas dito. Diyan ka pala? Dito to lang, may isa pa dito. Oh, meron pa. Uy! Ito, andito. Saan yun? Dito na sa akin. Nasa second, nasa ano? Sa loob. Down dito isa. Nice. Oh, shit! Ano yun? Patay ako kagad. Tumaan na granada, oh. Uy, may third party to, third party. Saan? Party. Nandiyan lang. Sa harap. Or kasama niya lang. Tama niya ata. Oo. Ghosted. Tatlo ata yun eh. Oo, doon yung isa. Uy, yun o. Ayun o. Bumili ah. Tingnan ko lang yung bababa. Pataas yung recall niyan. Oo, 3 kill na to. 3 kill na na. Pataas yung recall niya. So, kontrahin mo lang. Ilan. Pataas na pa kaliwa. Ano to? Nice! Nice! Nice one, guys. Tara, handito na isa. Oh, may loadout dito to. Loadout. Nice! Nice one, guys. Oh, Naba- loadout nila. Nababagsak pala yun. Paano nangyari yun? May loadout sila talo. Saan? Sa likod. Andito. Kita ko na. Naglo-loadout. Nice! Nice. Nice. Very nice. Ay, Nice mga one, pera na yan. guys. Ito, gas mas dito tal. Very nice indeed. Dito sa taas tala. Oo, lang lang. Nice one, guys. May mga gas mas dito. Sa atin. Makapag-loadout din. Shoo! Hindi ko man lang naiputok yung loadout ko kanina. Dito tala. Bounty ka tala. Ingat lang. Oo nga no. Armor din dito. Ito. Ay, sana nag-ghost na lang ako. Dito pala yung baril ko. May extra kayong plato. Plato. Dito tala. Thank you. Ito yung baril. Ay, jump lang. Thank you. Ito, subukan mo total. Maganda to. Ito. Ah. Ayun yung baril ka. Kinuha nila. Try mo yung baril ah. Ito. Train pa lang tayo tol. Train pa lang tayo. Ah. Let's go. Papasok ba yan? Oo nga, no? Baliktad pala yung iniisip ko. Yung puwet. Bounty. Tingnan na niyo. Mac 10 yan tol ah. Tingnan na Mac 10. Ah. Anong wala nito? Wala Saan? siya. Ito. Nakuha na nila yung purple na ano. Ay, yung atin. Here, guard that. Pwede yan. Nag-recta ghost ako. Nagos na rin. Itong isang Mac 10 yung nakuha ko. Oo. Pulutin. Relocated. Disregard Sige, that. loot. Mark them here. Ito, meron dito. Saan dyan?
Sa baba. Sa loob niyan. Sa baba. Oo nga. Ang ina mo. Sila na naman, tol. Bumalik. Bumaba yung isa. Cut na yan. Sana. Nandyan, bumaba sa agdanan, Sa entrance. Enemy recon drone in your area. Agree ko na. No visual. No visual din ako. Oh, ako. Bong high. Baba ako. Nagdo-drone pa eh. Hoy, dito sa akin na. Ito. Go ahead, sure. Oh, sorry, hindi ko nabutan. Sige, may pambili tayo, may pambili. Ito lang. Baril niya, oh. Ay. Kaya ano pala. Baba ko na sa, buy station. Copy. Pero yata yan eh. Recon ba tayo? Balik ko na yung loadout. Pwede. Move to the next area and secure the perimeter. Nice one, tupasok pa yung Closing in. Nasa atin. Safe zone. Trade na, no? Nice. Yep, guys. Ingat lang tayo, baka puntahan tayo dyan. Sabi. May espada dito. Kudachis. Kudachis. Sa baba kaya? Oh, Lods. Ano sa baba tayo? Sana? Trade ka na. Naglalag na. Sa left side. Ano, open pa ata, hayop. Naku nga, MS. Open pa nga. May orange. Di pa looted dito. Kayo nag-loadout. Ay, saan ba? Hindi. Ay, bumili? Oo, Recon. Recon pala. Igod pala. Sama-sama. Uy. Si Jer pala. Meron dito. Moving there. Copy. May plate box ako. Ay na may sasakyan papunta sa atin. Contract complete. Recon intel secured. Yep, guys. Sabihin niyo pag kailangan niyo plates ha. For money. Yun. Tayo. Pasukin na natin. Sino mag-camp muna? Dito na. Heading there now. Oh, dyan. Hindi pa looted. Oh, dami pera. Bili self-revive, oh. Oh. Hindi ko selfie niya. Hindi pa lote rin dito. Wala nag-load. Cluster ako. Copy. Dito na pala si Daily Flight ah. Ayos dito, pwesto natin. Cover box. Pila ako selfie ko lang tol. May buy station pala dyan. Kailangan ko lang dito. Tayo nagka-camp. Dito na. Dyan sa'yo? Sa inyo? Ito yung sukli kung gusto nyo. Bibili ng Ayun o, may punta sa'yo King. Wala kotse. Nahabol siya. Mag-isa lang din. Naurong ko lang saglit yung sasakyan, di ako makapasok. Bili lang sa survive tal. Ito yung pera, lads. Ito. Cover. Cover yun, cover. Okay na, goods. Goods. Nice, bilog. Ito pera, lads Kami o, bilis Jigs. ito lang. Jigs. Okay na. Load ito, pang ghost ko. Ito pa, lads Thank you. Bili ka ng selfie. May pa-drop. May pa-drop. Ayun, oh. Siya set na rin sa likod ah. Di ako ghosted ah. Ako nga pala, Ako rin, hindi. Waypoint marked.
Ayun na. May putsip. Ayun na. Sa baba. To. Down. Nice. Sa baba. Nice, Yan, nice. yan. Tuluyan ko ah. Patay. Tuluyan. Nice one. Meron pa 25 meters north. Copy. Andito, meron Wala pa akong dito. Dito. Meron din dito. Meron. Yun. Northeast din. Meron. Baka mo lang sa dito. Sarap dito mag-tower. Ingat pa lang sa sniper. Kaya nga eh. Ayun na. San? Ping mo lang. Dito. Tol. Dito. Walang code step pala eh. Walang code step. Saan ka, Jer? Dito sa hagdanan. Ito meron na. Andito na. Dito. Gas is inbound. Marking Umubo. Nasa parking lang yata sila eh. Meron dito. Uy. Dito sa pa. Diyan. Yun na. Down. Papasok na. Dito, isa na lang. Down, white. Nice. Whew. Dali pa ako ng kasama niya. Walang pambili. Ayos lang. Kaya niya na. Paas na kayo. Dito tayo mayayari tol. Ayun na. Kaya nga eh. Nice. Uy. Oh shit. Sige, diretso Sir, pick up muna, tol. Ito. Sige, Down. Nasaan na. Down. Sige, diretso lang kayo mga tol. Okay lang. To. Kaya yan. Reload pa, tayo na. Nice. Nice. Pero sa taas natin. Uy. Meron dito tang. Ayun na. May nagka-camp? Hunt them down. The fucking camper. Walang loadout. Nagkakamp lang. Damn. Science. Abot na tayo 5. Konti na lang mga loads. Tanginang camp. Yun lang. Nagka-camp sa Burger King eh. Nakahalud lang sa may desk table. Tal pa type ng pangalan mo sa para Ay, wala. Walang tubig. Ayos na din ang loadout. Pwede na. Start ko na. Good lang tal. Sige. Hey, welcome to our RV in Yellowstone. We're excited to share our ultimate Yellowstone itinerary, travel in an RV with a dog. It's a very niche audience. We came up from Jackson Hole and spent 4 nights in that area. Jackson Hole is a super cute town. If you're basing any of your time there, when you drive north, you're driving through Grand Teton Park. And even if you just took a scenic road through the park,
you are experiencing a lot of the Tinad mountains. ko na, Of course, tol. there's beautiful Thank hikes you, and tol. things that you can do there, Okay, thank you. not with a dog. Because we entered in around the middle of the day, we ended up waiting 45 minutes just to enter Yellowstone Okay na, tol. Park. Para na lang. So Ganda when lang you're in kung an kaya. RV, it's not such a big deal. We just hung out and made some lunch while we waited in the line, but it's not the ideal way to spend your time if you're on a time crunch. There are two types of campgrounds in the park. I mean, there's RV parks and campgrounds, but some you can book in advance, and I think that you probably have to book them, I don't know, like a year in advance or something, which didn't really work for our schedule. And then there's other campgrounds that are first come, first serve. I can tell you one thing, we didn't want to spend our afternoons stressing about where we were going to sleep at night. So in order to avoid the first come, first Hindi ka ma-add, naka, on Jackson Hole, we're spending 2 nights Nagapa- in West Yellowstone, nagapa- just outside the right, park, right. at an RV park. 2 nights on the Message east na side lang, near message. Cody, Wyoming, and 2 nights up in Easy Garden siya, Bay, Ay, up by Mammoth ay. Hot Springs. ano ba? Easy ba? Busy. Siya naman yung nagdi-DC ngayon. Sige, Lods. Sige, Lods. Hintayin ka namin. Ito nakita ko. Ah. Yes. Oh, hindi siya maano. Tensions are palpable. You could cut the excitement. With a knife. Let's try. Everybody clap. Wala ka pa, Lods? Refresh ka. Online na daw siya. I-invite ko na to, kasi hindi pa niya na-access. Limit ko rin siya. Okay. Pasok ka, Lods. Yun. Ayun. Sorry Yo. mga lods, hindi ako na naman yung nag-DC. Ayos lang.
Salamat, salamat. Ayun, na-add ko na, subscribe na Lods. din ako sa Dexter? page mo. Very nice. Where do we go now? Warm-up's done. Time to kick this off. Enemy dropping into the AO. I check. Check. Mike, yun. Ayun na. Yun, no? Check mic. Nakakan na din ako tol, nakasubscribe na din ako dun sa page mo sa YouTube. Alright, salamat, Lods. Very nice. Closing in fast. Get to the safe zone. Uy. Ay, tara. Papunta sa train. Meron din papunta sa... Uy. Eliminate all targets in the AO. Hindi ka naglalag, tol? Hindi, Lord. Hindi. Naglalag ka? Oo. Pwede tayong, magpalit. Start, oh. Mamaya na. Ayun na. Magpalit ng server mamaya. Mamaya na. Oo. Ay, nabitin pa. Ulit. Walang bunga dun sa skab. Load up. Tara. Ay, bukas na pala ito eh. Buy station identified. Supply box located. Move to secure. Ay, meron dito. Heading there now. Copy. Job, Lods.
Coming. Saan? Patay ko. Nice one. Nakaload out. Thank you, Lods. Thank you. Hindi. Oh, meron pa. Saan ba yan? Ito. Doon yan, no? Dalawa, oh. Down isa. May isa pa dito sa loob. Pushing ako. Rin. Reloading. Patay Nice siya. one, Lods. Down isa. Copy. May isa pa tol. Isa na lang yan. Dalawa pa. Oh. Down. Isa lang. Shit, Nice sorry. Hindi na nabut. Nice. Nice one. May gulat pa man. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Loadout muna tayo. Tara. Kahit doon lang tol. Drop on the way. Teammate has been cleared for redeployment. Yun. Pwede Dali na combination. lang. Ang bahala na lang. May ammunition. Here. Daming langaw dito. Basura pala to. Wala ko pang biling UAV. Copy. Ito tol, pera. Oh, may Friendly UAV overhead. Hanggang sila. First with pala to na, oh. Contract objective mark. Pusin na muna natin yun. Pwede ng gas, ah. Copy. May extra armor kayo dyan. Isa lang. Tulads. Dami. May extra pa ako. Dalawa. Ito, Lods, meron dito, ah. May laban yan? Oh, okay na, tol. May ammunition na sabi niyo lang kung galayan niyo. Dito. Ano yan? Ano yung may... Ammunition ba? Kay Papi Jer. Sige ulit. May parang kon. Ay, maingay yung sa akin. Ay, yung ano, yung banyo. Oo. Ba't sila? Self-revive na. Ito pa pala pero nakalimutan ko nag-vlog. Dito. Tama, bro. Thanks. Nag-lag din ako. Ah. Gadang. Isa pang ammunition ah. Have eyes on a field upgrade. Selfie dito. Sino ba selfie dyan? Papi. Five off Meron na. secure. Popping gel. Pwede tayong Buy station located. Popping gel na lang. May ano dito dyan. Taking the wheel. Bigas na rin. ayun nasa taas. Ayun nasa taas. Saan? Mark. Dito. Ito. Enemy UAV overhead. Contract Basag. updated. Saan yung mark, tol? Saan? Ito. Dito. Green team. Copy. Tara na. Taking the wheel. I got shotgun. Tara tal. Baka may Tayo. selfie, Chel. Nakuha ni Jeren Shell.
May gas na rin, no? Kit-kitin natin yan. Bababa na yung mga yan. Pwede nating ipitin mamaya dito sa taas. Ay, napatay ko yung nasa taas. Nakamute pala ako. Oo, napatay mo. Nice. Nice. Siya mag-ghost. Ang dami kong pera. Oh. Dito. Very nice. Maingay pa rin yung mic ko? Okay na tala. Okay na. Okay. Ay, yung shower. Yung shower kasi nakabukas yung banyo. Oo. Bili na ako ng selfie ko ah. Sige tal. Dito. Ay, yung sukli ah. Munti ka pa na gano'n ah. Saan yung pambili ng gantal? Ayun, no? Tangin. Ayun, nilagyan Pambili ko na. ng precision lang. Uy! Meron. Alas. Huwag na tayo. Sige. Ay, shit, sa taas. Tangin na, may naka-sniper dun. Down si Rambo. Oh shit. Down na. Pasagod na sila. Ay, tangin lang yan. Saan nandyan, ah? Ha? Yun na. Tara. Oh, shit. Dalalas Sige, na. diretso na kayo to. Sige na, alis na tayo. Okay lang. Alis na tayo. Bilhin ka namin. Oh, okay. Siyempre ka Okay lang lang, mga lods. No props. Tara, balikan natin. Tara. Dalawa mga lods. Dalawa. Pero hindi ko alam yung nagsasnipe. Sige lang. Mas lang yun yun. Yun, nandito sa ano. Nandyan lang siya eh. Mamamatay na yan. Your teammate was sent to the gulag. Dito sa loadout. Fight for a chance to redeploy. Isa sa loadout. Loadout sila. Uy, dalawa. Dahil na. Yan ang mga Uy, dami pala ito. Pasok tayo dito, tal. Oh shit, naglalag ako. Teammate Ay, wala tayong. gulag. Surviving earns them redeployment. Gas is inbound. Your teammate Nice. is redeploying. Stand by. Balikan ko, lods. Balik ako dito pag nakabalik ako. Ikutan ko lang Bakit? sila, let's. Okay. Ikutan ko Bakit lang pa rin sila. ba? Teammate Papin lang, Lord, kung nasan. Kinaw na. Ay, tangin na. This is the gulag. Survive and you can redeploy. Fight's begun. Na-visual pa rin na. Nasa ibang, sa kabilang tunnels. Oh. Fight is over. Oh shit, may mga baril dito. Andyan pa rin, Oh, andyan pa rin. Wag, meron dito. Copy. Ayos ng mga kampo. Ay, nasa train. Train na Sa container. loob. Sa loob. Oo. Dito. Apat, lods. Lumabas yung mga yan eh. Apat. Ilang lods? Apat. Sige. Copy. Uy, what? Dito na pala lahat. Yun. May loadout sila sa may kahoy. Malapit sa akin. Enemy UAV overhead. I'm driving. Hindi ko na binalikan yung ano, loadout ko. Loaded, ah. Dito. Ay, looted. Meron pa dito. Clock's ticking. Get to the target. Taking the wheel. Be advised, there's an enemy team. Tangin na. Dalawang LMG. Hunted pa talaga ako.
Hayop dito pa sa may camper. Oo. Enemy UAV overhead. I see you. Ayun. Contract complete. Your payment has been authorized. Yun lang. Kung may pera ko talo. Saglit tal. Abot. Sige lang. Be advised, your team Ginawa mo? is advancing behind Yeah. new targets. Keep them secure. Ulot na ako rin. Taking the wheel. Ay, ang pera Total pero kung makakabili ka. Ah, Ako'y kokan muna. easy. Ngayon ang... Saan na kayo mga Magka-quarantine muna. Ko-quarantine. Isolation. Hanap lang ako ng tangke. Wala na yung mga tangke dito eh. Sayang, ito dalawa. Ay. Kaya Ay, bulin papunta ako. sa'yo. Come here. Halika rito. Pera to, pahinga ko pera to. Ang ina mo. Dito, Jake. Bismillah, pera. Okay. Lala ka. Oh, yung sasakyan, no? LMG mo. Punta ba? Oh, shit. Baka bumaba. Oh, lol. Habulin niyo ako. Sakto, pang load up yan. Let's head to the safe zone. Oh shoot, Ay. sorry no. Nabili ko. Sandali, Lods. Dapat nabili pala kita. Sorry. Ayos lang, Lods. Ayos lang. Alak na check ko. Ay, Sorry. Ayos Tal, lang. paganbang na itong hayop na to. Oh, yun na kay TV, oh. Lapit na yun. Ah. Oo, ano, ito yung oh. Oh, may kalaban din yata sa ano. May tumatawid kanina dito eh. Hindi ko alam kung saan banda eh. Oh, sa buy station. Baka may tatawid dito sa airport. Ayun na. Andyan na. Ayun na. Saan? Nahabol ako. Saan na? Ayun Sa na, buy may station. Pumunta ang buy station. Ayun o. Papunang bus station nga. Sa kabila, Lods. Sa wala. kabilang buy station. Ah, sabi Dito, lang. dito. Yeah. Ito, Yeah. andito. Ah, sa window. I'm taking fire. Uy! Shit! Uy, namatay siya. Mas malito. 6 minutes. Mauna na kayo sa taas. Ayun na. Ayun. Uy, thank you. Load out. Tarot. Ayan. Naglaras na. Dito na. Right, inbound. Uy, Down siya. Down dalawa. nice. May isa pa. May isa pa. Ano mo? Nandito. Sa likod. Down. May papunta sa inyo. Tumaba. Down. Nice one. Tangina mo. Wipe. Meron pa sa likod, kanina. Para patayin nyo na. Bili ka load out mabilis. Hindi Ito, apat wala patay. kayong
Uy, sa likod. Meron Meron pa, meron pa, meron pa. Meron pa din sa likod kanina eh. Request recon flyover. Down yan, down yan, down yan. Ay, saan ka? Gulag. Wala. Ayun, nagabang sila dun, oh. Ah, sa ano? Sa taas. Ayun na. Tol, alis na yan, tol. Kanan tayo. Gas is close. Get to the new safe zone. Gusto nyo, abot kayo dito. Be advised, UAV is being offshore. Pabili ka ng loadout. Ito na. Papush natin. Okay, post nyo. Ano? Dito pala. Patay isa. Sa likod pala. Sampa. Ayun. Meron pa. Diyan sa likod, dyan. Meron dyan. Yun o. Ano? 4 yan. Nice. Naubos kami kaagad. Ayun, sasakyan, no? Escape plan. Alam na. Alam na this. GG na. Talo na. Dapat pag naiano sa tubig eh, mawawala yung ano. Overheat. Bakal naman ng halatang nag-overheat na. MVP, you're the real MVP. Tangina, meron pa sa akin. Ayos naman. Pang load up. Kaya gano'n. Meron. May nag-missile sa akin kanina. Ito. Dito. Happy? Ay, meron dyan? God damn. Ayaw naman tayong tantanan. Okay naman, ganun. May loadout pa ba dito? Dito kaya? Mamaya pabagsak to. Oo, apat. 30 seconds. 5 seconds. Sila, oh. May barrel dito. Bala. Thank you, bro. Nine teams. Gas May is mo ba? moving in. New safe zone located. Baba na. Friendly loadout drop. Oy! Ayun. Uy, yun. Loadout. Oy! Open pa nga. Oy! Pwede mo dito. Shifting location. Only 25 left. Keep up the good work. Pwede pa Ay, ano, yun. doon pa talaga sa open. Hirap na nga to. Hirap na nga ng buhay eh. Tangin. Heading there now. Sa ganitong oras ng crisis. Ito may pera, kailangan yung pera. Try kong tignan. Ay, tangina, may kalaban dito. Upgrade. Bulaga. Wala. Kaya ko lang Joke loadout. lang. Let's take it. Oh, bilit tayo. Ito armor to la, pambili. Nagko-crawl eh, papunta hanggang doon. Oo, para makita. Ayun na. Dito muna ako. Bili tayo ng plates sa Jigs. Sige, tara.
Kaloadout ako. Oh shit, sniper pa. San? Sa bahay? Pahingin na lang Dito. ako ng ano. Ayan, salamat. Ay, ang dami. Nabigay mo yata lahat. Ay! May armor pa kayo doon, lang ako. May pa-drop. Ito. Ayun o. Dito. Makakuha ng pan, loadout. Tana. Oh, dito. Yan. Nice. Nice one. Cluster. Airstrike! Why? May loadout siya. Dito tag, safe kayo dito. Sige, punta ako dyan. Ingat lang. Ayun din ako ang bro. Ito may May kailangan dyan sa akin Sa akin ng Airstrike purple. na naman. Ay, may snipe. May sniper sa north. North side. May hanger. Oo, left side. Ayun o. Parang kaya. Ano? Uy, Ayaw tayo. Airstrike na naman. Oh shit. May sniper! Oo. Dami namang airstrike yan. Sige lang. Punta ka dito, Jeff. Ayun pala, nasa tank. Oo, Dito na. Nasa loadout na siya. Dito. Ano pa sa tini? what? Ay, ulit. Nakakariyan? Wala, git-git na. bro. Oo. Tangin na, Peb ulit. 10 kills, ha? Nice. Nice Woo. one. Nice. Ngayon palang nag-iinit eh. Naiihi kasi ako kaya hindi ako makakonsentrate eh. Ihi muna ako. Ngayon palang nag-iinit eh. Lupet. Sakit nga talaga ngayon ng para, no? Sakit pa rin ngayon ng para. Oo, yung Farah. Parang Enough na yan eh. binaf ulit eh. Hmm. Wala si Jera. Mihi lang daw tal. Mihi. Hmm.
Di ko pala na-start. Ako pala yung ano. Sorry. Okay lang, okay lang. Kala ko na-start ko na kanina. Damn. Pwede pong sumali. Uy, si ano? Makoy, oh. Palitan mo sa akin. Palitan mo ako, Makoy. Pag ano. Last 2 games ako. Copy. Okay, ako palitan niya. Magla-last 2 games din ako. Last 2 games din ako. Last 2 games. Maaga ako bukas eh. Parang Pasok. aga pa bukas. Shout out. Makoy. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Going blood. Alright, enough fucking about. Now we do this for real. Now we do this for real. Go. Go check. Copy. I check. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Ping tayo. Set a drop point for your team, soldier. Aray tol. Ay, tang. Ay, aga ko naman. Aga. Pinbot ko agad. Karoon eh. Gaya-gaya na. Aray ko pong sing-sing. Ito lang, ching. Dito yun pupunta, tignan mo. Ay, nabitin pa. Nabitin din. Primary objective. Kill them all. Objective unlocked. Sabi niyo sa inyo, dun nga eh. Ration box. Nice. Adios. Adios, Tiag, Nina. Uy, dili paluted din eh. Recon intel secured. Solid work.
Loadout. Parang yung hirap itama yung carve eh. Baril. Mahirap talaga tol, curve eh. Eh, syempre, lily curve. Hindi straight ano? Liko yung bahala eh. Yun lang. Lalako mo naman ako. Curve na. Ay, mag-loadout na. Ay, alam ko, mag-focus ako. Mag-sniper ako. Yun. Dami na. Hindi, Nangyari, Lods. Looted. Ayop. Looted. Uy, wow, naglag na. Naiwan ako ulit. Naglag ka? Oy! Oy! Balik na. Looted tol, looted. Okay, gabi. Ito pera. Babantay ako. May sasakyan. Dito na, oh. Takot na yung mga yan eh. Kita mailin po lang usok eh. May bala. Ayun na. Uy! Nasa taas tol, nasa taas. Nagka-bandit second natin. Patay. Okay, ano na lang, nasa Rambo campsite. May nang hayop. She's gone. Saan yun? Wala. Nandun ba? May sasakyan sa likod, parating. Sa purple. Ano? Grenade out! Trap. Umalis yan dito pa rin kanina. Mark the target. Dito kayo, ano lang? Naglalakad. Mark the target. Ayun na. Papunta dito. Sa green? Okay. Moving here. Disregard that. Asan na? Wala na. Tapos? Wala pa ako, nandun pa. Copy your mark. Target right here. Inahabol siya eh. Basag. Saan ba yung circle? Ay, papunta sa kanila. Tapos yung king niya. Meron pa rin dito sa stadium. Copy. Kamamadali, bang baril yung nakuha ko eh. Pwede pang balikan. Ang laki mga hayop na yun.
Meron ako nakita dito. Pumunta yata sa likod ng bato na yun. Ito. Saan? Saan yung maraming usok dyan? Nasa gisa. Ang dami naman yan, 4. Sabi mo yun. Kayang sila. Sa baba pa yung loadout. Naubusan na ako ng bala. Ako bala dun. Gas is moving in. New safe zone located. Kuha lang ko loadout tala. Sige, tol. Tagging enemy vehicle. May isa. Enemy helo. You know? Ghosted na ka. Meron pa dito? Na yung mga bumagsak. Hostile spotted. Ammunition. Ay, may loadout na pala dyan. Meron na pala. Kunin ko lang tong gun. Ghost. Recon. Maneuvering to collect. Dalawa. Dalawa yun tol. Move to the next area. Puta nga, dito. Ayos na yun. Maya na ako mag-ghost. Mala yung baril na nakuha ko. Sana wala akong bala. May nag-recon dito. Shifting location. Hanap lang ako ng bala. Ito. Oh, yun. Ito, tol, may 13 na akong... AR. Sniper ba kailangan mo? AR. Ah? Naka-AR ako. Ah, Ayos lang ito. Nakapulot naman. Nakapulot ako dito. may bumili dito. Heading there now. Tara tol, tawid na. Mayayari tayo. Mayayari tayo sa ilog. Ilog tayo. Sementadong ilog. May bumili dito. May bumili dito. Dito sila. Eh, nag-recon na. Target right here. Laban ako tol. Copy, copy. Papunta na din ako. May Dito sasakyan. na, Maglo-load dito na. out. Shifting location. Shit! Oh, shit. Nice one. Dito na. Ay, sorry, Lods. Oh shit, Okay na. kala ko laban. Gulat ako doon. Ako nga na din eh. Napatay na yung bumaba? Oh, andun. Hindi pa. Saan tol? Ipupush ko Doon sa may ano. Yung sana natin. Enemy movement. Saan na? Nasa... Hindi ko ma... Ay, ito na. Nasa bundok. Pang ina. Galing. 4. Here we go. Get ready to fight. Ibang team. Nandito sila eh. Ibang team nga yun. Tol. Walang mga squad. Gag ko yung isa. Win here and you return to You the don't count. front line. You lose, your fight is over.
soldier. Go sort the fucker out. Uy! Looks a little safer around. Go ahead and take the base. Your team can still buy you back if they have the chance. Tatlo. Yeah, you packing pussy. Yeah, you packing pussy. Try kong kunin to. Target Be area advised, marked. friendly Send it. precision airstrike inbound. Good to go. Uy, what? Ito sa number na yan. Naka-Amax. Reason pa nga to. Reason na kita. Ito pera ata, baka makabili ka ng isa. Jackpot, cash here. Try ko lang ilot pa dito. Oh, sige. Isang daan na lang. Pero ako, Oh, yun oh. Nice na. Talon-talon pa. May kalaban ka? Oh, dito Sa din. police station. kailangan yan. Oh, isa. May isa. Sana. Ah, dalawa. Naging dalawa na. Sana. Dito. Ayun, down. Oh. May isa Ayun, sa pa. gilid, sa right. May sonar pa. Basag. Patay sa. Shit, hindi ako matulon. Ito mga baril ko. Ayun, mabubuhay na natin si Papi. Papi Monyanyo. Meron pa dito. Ibang team saan ka na? Doon sa akin. Baba. Ha? Nice! Nice. Meron pa dito. Ano ibang team? Oh, shit. Tatlo. Oh, shit. Kape. Bili yung mga yan. Oh, shoot. Shit, yo. Ay, nasa ano pala? Sa harap Reload natin. tal. Sa harap ng loading station, buy station. Oo. Oo, Ay. Sa kanan mo rin, Lods. Ay, no, Nasa padrop rooftop. po. Ay, no, padrop po. Side mo, padrop. Diyan banda, diyan. Andiyan nata sa baba ng police station, tal. Theater. Nice! Nice one, Pilipino. nice one. Hindi ako makabili. Ako mag-isa na lang pala ako. Oh, sige na. Alam mo eh. Saan tal, sa minudal mo? Theater eh. Nasa Try purple. kong babaan. Kalaban. Uy, putang ina mo. Meron pa dito. Ooh! Ang dami. Oh, dalawa. Dalawa pala. Oh, Uy, tatlo. Apat pala. Ah! Biga ako.
Nabangan tayo eh. Oo. 1, 2. 1, 2. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Contact! Enemy dropping in. Target down! Does anyone need this? Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying. Contact! Enemy Enemies in the area! Enemies in the area! Contact! Enemy soldier incoming. Done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Andito na naman tayo. Magbabagsakan. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Naiinitan ako sa suot ng operator ko. Balot na balot. Nagpapaputital. Papaputi eh. Eliminate all targets in the AO. Nagpapaputital. Papaputi ng sikit. May kalabang kayo? Oo, Ayun. Ah, si Green, si Green. down. Asa na? Kaping. Down. Narahin ko na. Alaga ko. Ayun. Tayo. Galing ah. Abay, may ibon? May ibon dito sa loob? May paniki, tal. Ay, panigi ba yun? Paniki pala yun. Supply box marked. Ibong... Nakakatakot ng yung paniki na tol. Carnival. Kain ng tao ah. Kaya nga, mahirap nun. Yung utak pa. Objectives updated. On the next location. Pulutanin natin yan. Oh, scary. Sabi nila. Ay, looted. Lolo yata. Lolo. Load out na ba? Layo ng bus station dito ah. May pa-load out, load out. Cancel that. Pwede naman dito. Fire station located. Vehicle marked. confirmed. I'll drive. I'm coming there. Ano ba to? Bitin talaga. Novi Grass. Grass na hills.
Snowy grass na hills. Tagal pang binasa, ano? Kuya, para po. Ay! Oh, may tao dito. Sige, tal. Sige, sige. Uy! Sa kabilang ano? Kita ko na. Meron dito. Basag na to. Nice. Nice one. Uy! Yari ako nung... Nasunog! Isa pa dito ah. Oh shit! Saan Ay, yun? sa itaas pala, sa itaas. Taas mo, Jer. Oo. Isang crack na to. Ay! Iba pa yung sumusunod. Iba pa yung bin. Nasa labas. Nako po. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words or Napalokon. with a well-placed Naglakwan. Tib. Naglakuan tibisokol. Napalokon. Naglakwan bisokol. Oh, si Rambo. Oh. Oh. May kulay na yung katawan ni Rambo. You're up next, mate. Get ready. Mayaman ako ng tal pagka nakalabas tayo ng tal. Be advised, your Oh teammates got their shit! Meron pa isa. their RTB at this time. Magtiwala tayo kay Papi Jer. Turn to the front line. Wala na to. Ano meron pa? You're up, soldier. Yun. Nice. Kunin ko na. Kunin mo na. Ah, kunin mo na. All supply boxes down. Solid work. Sa pang scab. Kunin ko. Dito pa. Di pa umabot sa taas. Ay, Hulog pa ako. na-demonyo na. Ay, saan ba to? Dito lang pala. To the supply box. Secure that position. God damn it. Ang layo kasi ng base station naman dito. Yun yung gas station eh. Moving here. Buy station identified. Ayaw ata tayo talaga panalunin. Kanina pa, no? Talaga eh. I got the wheel. Bago na isa tayo. Objective located. Dito na nga sa akin, oh. Binabaril na ako. Saan? Break updated. New objective identified. Alis na dyan, Sino ba tal. Alis na dyan. Masyado ng run dyan. Pre-precision ko sila. Primary objective. Walang bilihan dito. Supply box inbound. Lolo. Sana sila? Sana sila, tal? Wala na ako dyan, tal. Tara, para. Vehicle marked. Sige, bibili kami ng loadout ni Papi Jer. Ayun na. Oh, yan na. Sunod yata. Be advised. Friendly precision airstrike. Ay, kala ko. Saan mo siya binili? Kala ko kalaban yung nagdaan. Meron pa nga, may kalaban dyan, tal. Putay na. Sa itaas. Ito na. Tara.
Ting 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 ting. Sira yung plaka tol. Uy, uy. Nagkakaan. Tama makakita Uy, lang. loadout. Ayun o. Loadout o. Tara. Babawian natin yung mga yan. Tangina, meron pa. Grabe ah. Gas is closing. Get to the new safe zone. Down pa ngayon, hayop ka. Saan yung Ayun, loads? tower nga. Meron na dito ah. Nasa tower, nasa tower. Bumaba. Meron sa bumaril sa amin kanina dito. Dito banda. Heading there Copy. now. Kailangan natin mag-ghost tayo. Buy station located. Post dito. Buy station confirmed. Napatay niya na yan. Nasa tower. Nakatalo ba? Lahat bumaba. Oo, nakatalo. Gago yun eh. Hindi na ng ammunition yung isa. Bila ako ammunition. Hindi ako UAV. Ay, plates pala. Kung may extra kayo. Ito. Oh, may ano. Baba to. Sige na yan. Dito, meron. Buy station identified. Anyone need this? Hawakan mo sana ang luha. Pera pa. Pamilihan ng May bala na kayo? tawid gutom natin. Meron na. Meron na loads. San? Andun ba? Pwede naman, tayo naman ngayon mag-gatekeep sa kanila. Enemy UAV overhead. Ayun o. Got a target here. Enemy UAV overhead. Kaya naman. Sniper ko. Haharas sa kanila. Kunin ko lang yung sniper ko. Gusto natin. Medyo pa talo. Meron pa rin dito. Placing. Kotse ah. Ang ginagawa niyan? Baba, baba. Ginagawa nito. Disabled. Down isa. Yan isa. Dalawa. Sino ang hindi nag-loadout? Para isa. Nice. Tay. Nice. Nice one. Yan o. Enemy sighted. Baka malikuran tayo. Dito pa rin sila. Heading there now. Repositioning. Cancel that. Mark the hostile. Down. Crowded kasi hindi ko magamit itong... ito. Ayun, tal, sasakyan. Basag yan. Bumaba.
Wala siguro matatalo na tayo. Oh, meron pa sa harap. Tangin ng flashbang yan. Down isa. Shot. Dito sa gilid. Down isa. Meron pa. Oh shit! Isa na. Dito sa loob, yan. Dito. Wipe. Nice. Nice. Thank you, bro. Thank you, bro. Ito yung umepal kanina. Ito yung bumaril sa atin kanina. Oh. Baba ko na tong ammunition. Yung mga to. Sige, sal. Kailangan ko na. Naubusan ako ng bala sa ano kanina. Sa sasakyan. So ano, bro. Ayun. Uy, sa likod natin. Oh, may nag-snipe! Gatekeep natin to. Saan yun? Sa likod natin. Sa likod. Down. Nice. Meron pa yan. Ayun na. Down. Basagyan. Meron pa? Meron pa. Tatlo. Ibang team. Oh shit! Snipe! Sa taas, bahay. Shit! Sa burol. Sniper. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Dami. Down. Tayo. Meron pa. Meron din sa bundok. Advance muna tayo, tal. Gatekeep niya yan. Saan bandok? Sa... Lapin ko ba? Dito kanina. Dito. May cluster ako doon kung anuhin nyo. So kanina yun Nakuha niyo ba? Baka nandito na yan. Saan ako namatay? May cluster ako doon. Saan yung Doon sa pin ko. looping? Oh, sorry, hindi. Stash. Ayun yan. So may bato. Pinutayin. Kaya abangan ko dito. Wala ko lolot. Wala akong armor. Bangan mo lang tala. Lapit yan eh. Kabili pala tayo. Ulit lang, tal. Nabangan ko eh. Sige. Dito sila sa bayo. Target right here. Teka. Down isa. Nice one, bro. Nice. Ay, sa likod mo. Shit. Agad ba yun? Ay, hindi. Oo, tal. Ayun, meron siya. Sa bundok pa rin. Nice. Yan yung gun. May isa pa. Okay lang, nadali mo dalawa, bro. Tatlo. Isa na lang itan. Saan na? Ayun, yan. Nice Wala. one. Nice one, bro. Parang pera. Wala pang... Putra, guys. King ka na yan. Try kong yari ito, tal. Tao pa sarap mo. Uy. Ba't biglang nagganan ng hali to? Tatlo. Apat. Eh, tignan niyo. Paano nila nalaman nandun na ako? Ghosted ako. Ayun no. Ayun na, sa kanya yung baril ko, hayop. Target right here.
Apat pa to eh. Ayun. Ayun, yung barrel po na sa kanya. Itong Franklin. Game pa kayo? Tara, game. Nasa game na. Last game. Last game. Game, last game. Last game. Ha? Last game. Hindi tayo makapamingwit ng sisiw ngayon ha. Kaya nga. Mahilap. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Get yourself the proper warm-up. We'll be deploying soon. Anyone keep this? Enemy soldier incoming. Warm up start. Time to kick this off. Battle Royale. Does anyone need this? Got gas coming in. Moving. Disregard plan. Disregard plan. Walang gumawa. Saan tayo? Yes, sir. Dalawang ano. Habulin na naman tayo ng nahabol ako ng chopper. Sorry siya. Nice. May isa pa tol. San. Siya.
Dahil. Ay, gabi. Naging dito. Moving there. Got a target here. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Down yung king. Patay. Most wanted target dusted. Solid work. Objective updated. Secure that position. Uy, meron pala dito. Shit. San? Sa baba, bro. Ayun na. Ayun, naka-chopper. Baba natin. Bumaba na. Oo. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Be advised, your Oh, what? Dalawa. You got flashback there on that, are bro. 2B at this time. Andito yung isa. Someone's gone through here. Careful. Gas is closing in. Reload! Enemy cluster strike incoming. Take cover. Hostile dropping into the area. Watch. Did it. Gabi. This is the gulag. Survive and you can redeploy. Wala mo nito lang. Ay, may kalaban dito. Ay, ikaw lang second dito. Kunin mo na lang yung chopper tal kung kaya mo. Uy! Ano ka? Soldier, win here. You return to the front line. Kalabas. If you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Wala na yung chopper. May recon. Wala na. First for where? Your head Halika. If your team has the cash, they can pay for your release. Commit pala ako. Dito pa rin. Moving. Uy, ang bait naman. Paano po ng king tal? Copy.
Uy, thank you. Thank you very much. Okay. Ganda. Yun ah. Mabait sila ngayon ah. Bait naman ni Sugapi ngayon. Sugapi. Ngunya. May makikita. Gabi mo niyan yun. Sugapi. Walang makikita. Yun, Lord. Yung... Bibili yung isa. Asan na sila tal? Eh, pwede natin. Nako. Nag-UAV na. Tama sa loadout. Isang box ba? Isang box. Baka may nagka-cap dun sa may ano dun. Pera ka wala. Grabe. Loaded. Ang daming satchel dun ah. Sige, sige Lods. Drop ako dun. Kunin ko yun. Pili ko na ng CGR. Sige, sige. Ay, kompleto na naman tayo mga kaibigan. Ah, may pambili pa tayong ammunition. Nakuha mo yung satchel dun parang Jig. Dalawa yung satchel dun eh. Drop lang ako. Kunin ko lang yung satchel ko dito. Second floor ba yun? Train. Ah, tal. Iabot. O sa train. Bibili kita ng bala. Dito. Iabot. Ito. Ang pera ako dito. Looted na din, 4-5 looted yung na bala. din. 4-5 yung bala. Hindi, abot. Abot na? Oh, dito Abot, mo. abot, abot. Pera ba? Lagot pa lang. Pera ka pala. Ammunition. Bagong... Yun. Our new beginning. Pwede tayo dito. Oh, walang tao dyan eh. Oh, di pa Tara. loaded dyan. Tara, kunin na natin yung spot habang maaga. Tara na. Kapagpahinga Sabay, mga daliri. Ay, ganun. kukunin ko yun ah. I'm driving. Puli yung king. Puli ko Pal, na yung king. pasakay. Kukunin ko yung king. Kukunin ba? Sige. Oh, may nag-snipe. Bumabaril. Hindi, ikaw yan. Hindi ako yun. Parang galing sa airport eh. Sa loadout. Sa may airport. Oo. Airport. Ayun na. Luyan natin. Pinabumaba. May sniper sa ano? Salamat. Oh, nag-snipe. Fire! Movement! San. Galing sa airport. Taas. Sniper na. Hindi lang sa likod tala. Moving here. Ayan. Never mind. Dito. Enemy UAV Dito. overhead. Natatakot mag-pick. Kaya nga eh. Ayun o. Ano mo ha? Halika rito. Taber na ako. Ulit ko yung kill. Oy, may Uy. iba pa. Ay ba? What? Asan yun? What? Sa likod. Hindi, dito. Saan yun? Uy! Parang dito banda. Hindi, dito, banda. Ay, no? Cancel that. Being attacked by an enemy team. Stay sharp. Central ba, Mark? Putang ina. Ayun nga. Rak.
Movement! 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 Parang, Cancel that. uy, what the? Meron nga dito. Movement! Sa likod, tol. San? Saan banda sa atin? Saan banda sa likod? Dito galing yung tira niya. Yeah, yun. Meron dito, dito bumabaril sa akin. Hindi ko makita yung bala yung kung asan. Pa-cover up. Sige. Ito na. Got a target here. Be advised. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Ino, makita lang Dito kitang pa hayop sa ka. atin yung bilog, oh. Dito banda oh. Ang ino. Shifting Sa location. green? Oo. Ayun oh. Copy, kaya nga kanina pa yun eh. Ino mo kung hayop ka. Ayun oh. Enemies in the area. Shifting location. Sa taas. Pinakataas. Copy your mark. Affirmative. Copy. Enemy UAV overhead. Ayun, naubos niya plate ko. Yeah, Ano, wala. extra ko dito. Make the target location. Uy! Uy. Saan yun? Doon pa rin? Parang Sa lupit airport naman. tol, airport. Lupit ng airport. Wala, clear. Got gas moving in. Ayun oh. Moving there. Siya nga nagtitira sa atin tol. Charot. Copy your mark. Uy, what? Airport na, man. Airport. Sa airport. Precision airstrike. Take Oh, cover. airport. Uy, putang ina. Kami dyan. Dapa lang tal, dapa. Ay. Ba't tumayo? Agdang. Doon pa dyan. Ito ko move kayo. Kita pa rin kayo. Kita pa rin. Uy, Oh! hindi pinakita yung replay. What? You kidding me with that shit, bro? Tara, baba tayo. Baba dito. Enemy Baba UAV tayo. overhead. Parang may daya, no? Tapos yung kon, no? Oh, yung kick. Kanina pa ano eh. Down ah. Naka-HDR ang hayop, putang ina ang hayop to. Yun, no? Movement. May kalaban dyan eh. Yun. Airport na. Ubus yung armor natin. Sino walang chatting dyan? Contract complete. Meron akong satchel. Meron na. Ikaw ano tol? May chatting ka tol? Chatting ka? Meron. Kamute yata si ano. Ay, sorry, nakamute pala, kaya pala. Sorry. Wala May to. chatting ka tol? Wala. May chatting ka? Wala tol. Okay, may chatting sa taas. Kunin mo lang tol. Sige. Ah, nandun lang sa Santino. Pero may... Sige, sa kanya na lang. Nice. Ito. Extra. Thank you. Buy station identified. Meron pa dito dalawa. Wala na akong bala na sniper. Ito, Lods. Hindi ka ginagamit. Download siya. Sige, okay na to. Large Ay, sa caliber. dami pa. Kasi airport pa rin tol ah. Ay, ito na. Target. Displacing. Down sa airport. Down. Dalawa.
Dalawa pa. May isa pa nagre-revive. Nice one, nice one. Na-revive niya. Putang ina naman nun. Gas is inbound. Marking new safe zone. Enemy UAV overhead. Ayun oh. Heading there now. Disregard that. Pamark nga yan. Dito. Heading there Basag ko now. din ng hayop eh. Pero rin dito eh. Ayun o. Here. Disregard that. Ayun o, dalawa. Disregard that. Tara. May ATV sa likod natin. Target here. Ayun o. Sa baba. Target right here. Tara. Shooting at me. Tayo. Pero sana daw. Ito. Ta. Closing now. Tang ina, basag ka, hayop ka. Wala na akong plate. Talods. Copy your mark. May dalawa dito. Tara. Hard copy. That's mine. Busin natin ng armor nila. Tulad ng pag-ubos nila ng armor natin. Ayun o. Tatlo sila. Ano? Basag isa. Basag yan. Basag silid. Movement. Tumalo na sila. Down Dito isa. may isa pa. Movement. Patay. Movement. Nice Patay. one. Patay. Tang ina. Nice. Nice one, bro. Tumigil na sila. Airstrike na naman. Airstrike. Baba. Sa baba. Dito sa Kailangan baba sa baba? natin. Ah. May iwan yung isa dito. Akyatin tayo niyan. Dito lang ako sa baba. Got a target here. Ay. Basag yan. Inahuli. Gas is moving in. Malapit na tayong tatalon. May bala kang sniper tol? Hindi, wala. Ay, Wala na din ako. Talods. Meron pa. Pinik up ko yung ano kanina. paano ko nag-set? Paano views? Wala tol eh. Into the area. Watch the Down sky. sniper. May pa-drop, may pa-drop, may Wala. pa-drop. Sa likod. Likod. Ayun o. Mark the target. Down. Nice! May isa pa dito tala. Nice. Ayun o. Down di, dalawa down. Moving there. Pwede tayong dumaan ng ammunition natin. Patay. Sa buy station. Nice one, bro. Or selfie. Dito Brandon. There. Uy. Down sniper, airport. Andun pa rin sila. Down na yung ano. Nice. Ta. Pakanan tayo ba? Pakanan. Wala kang bala. Down. Baba. Nice. Bila ko bala. Nice. Sige, let's. Uy, nandito na. Kapag sa taas. To. Kababa na niya. Hihintay kayo. Pangina. Sa right side kayo bumaba. To. Squad yun, squad. Nice one. Isa ba dyan sa right mo kayo? Enemy UAV overhead. Ay, bumili. Ginamit yung Enemy UAV pera. overhead. Ayun, pwede Sige, din kayo bumali oh. Oh, shit. Auto kayo tol. Auto kayo tol.
Let's step tol. Baba. Ay. Naghihintay na sa garahe. Sa ano? Parking lot. Oh, shit! Yun lang. Pwede na nga ito. Galing yun! Tara, isa pa. Siyan pala. Isa pa. Last game. Last game. Last na. Last. Last ano. Pagbalik ta rin mo yung last ah. Sal. Abdul Jakul. Salamat. Abdul Jakul. Abdul Jakul. Jacolero. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Putang ina binaril. Ang inang pulis to. Start warming up. Right, stand by for deployment. Ito na ba? Ay nak mamingwit. Battle Royale. Closing on your position. Suggest you get moving. Saan? Atal. Tara. Lead them in. Enemy soldier incoming. Meron. Sige tol. Unahan na yan. Located a supply box. Halika rito. Dito rito. Finish mo. Okay, papakain ko yan. Pero babagsak, bumagsak. Isa pa. Ayun na yan! Tangina. Nice one! Nice! Yan pa nga. Uy, shit. Nakamasing ka na po. Sana. Tangina. Nice one. Meron pa? I've got you. Tagging a shotgun. May mga plate dito. Plates ka lang niya to. Body armor here. Sabog tuloy nga lang ni Gaga. Body odor here.
Body odor. Looted. Ubus nito. Ito na naman yung carb, oh. Mahirap itama, oh. Carb kasi, Tingnan, carb. kasi pakorba-korba. Oh shit! Uy! Dudot. Meron sa Dalawa, loob. dalawa. Dalawa sa akin, bro. Ito. Unit na lang yan. Down one. They'll fight for a chance. Ito lang yan. Where na you? Where na he? Dito daw sa, ano, dito sa akin. Saan? Nakakapirus yan. Nasa likod ng pinto. Dito, papasok niya, Mel. Dito yan. Sa likod niya. Ilang yan. Daming bala. You're in the gulag now. Tang Fight ilan, to dos. redeployment. Hayop to. Always have a go at these. Wait. Sunod-sunod tayong bilang, yan na. Well played start. Pinimoy pa. Hayop niya, mag-isa lang yun, di ba? Oo, sa likod ng pinto lang nagtago. Time for a bit of argy-bargy. Get yourself sorted. You're up next. Balikan yun, balikan. Babalikan ko yung hayop na yun. You return to Kailangan, mag-isa lang yun. Layo ng stop, fight ah. is over. Kaya nga, Babalikan ko siya. Sort them out and capture the objective. Punta ko dito, tal. sige dun. Kunin mo yung scap. May bangkalaban, no? May kabangkalaban. Kunin yung scap, tal. Losing ground. Kunin ko lang yung scap, tal. Tulungan ko sige. Sige. So, dalawa. Wait for me, bro. Coming home. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Patayin pa natin yan. Ibang team. Pero nga. Uy, what? Nice. Nice one. May isa pa. Dito. Uy, putang ina, basag na to. Patay ko dalawa. Pwede mo na, tol. tangin na mo. Okay, nice one. Nice. May nap. Wala dito sa taas. Ay, si Team Juan up na, pala. team up na, tol. Team up na. Team up. Hindi ko napansin. Kaya yung pera, tol. Bili ako. Dito, may mga loot. Balik ko lang si ano. Ayun, may cluster dito. Oh, brother. Sa likod mo yung pera, ano? Daily flight. Just to wait. Capital. Pero load out. Load out na. Friendly loadout drop on the way. Nakabawi din tayo doon. Sa ano? Ayan nga. Ang tagal mag-ano nito. Mag-reload. Tapos na yung game eh. Uy, may airstrike pa dito. Yung kanina. Ito, yung ibit, tol. Iba na naman yung nakuha ang baril, ha? Copy cash drop. Ammunition, tal. Ah. Oo, sige. Here. Ubos yung kalaban, no? Yatak sila lahat. Tuloy natin. Paglulot sa lumber. Dedo sila eh. Maganda itong darota, maganda. Into the AO.
Uy, dito. Revenge namin. Dito. May drop oh. San? Dalawa dito. Down, down. Down one. Nice. Ay, team wipe. Nice. Sila yun eh. Yun. Oo. Sila ulit. Gusto bumawi. Gusto bumawi. Asa pa kayo. Red box pa yung dito. Prison na naman to. Tayo, bundok. Prison na naman yung bilog eh. Basta ganyan, prison niya eh. Palagi, di ba? Ayan. Parang kanina lang. Oo nga, no? Gaya. Nananalo yung mga nasa ilalim ng prison. Enemy helo. Vehicle disabled. Bumaba. Got a target here. Crack. Enemy sighted. Sa harap ng mga May loadout sa harapan. Copy. Inbound. Marking new safe zone. Mabait. Sila ngayon sa atin. May ulit ako mag-boost. Yabot. Nayabot. Yabot sa loob. Kailangan lumabas. Uy! Ito Kailangan ninira. lumabas. Tira tol. May tao dito. Dito. Movement. X na bahay may bumasag. Sino yung bumasag? Bumasag yun, hindi. Ako yata. Hindi ka Wala dito. Sa next house na yun, tol. Next house na yun. Sa next house. Ay, doon nga. Down. Nice. Copy. Hindi ko alam kung may kasama. Meron. May selfie. May selfie. Ayun, sa likod. Tumakbo sa likod. Taxi. May shelter ba ibang hayop eh? Sayang yung lodo to. Dito. Meron na. Dito. Hindi pa rin. Assist elimination. Na namatay. Nandito pa rin. Dito, makuha. Recon na lang tayo, tangin. Tara. Ayaw makuha, di. Ayaw magpakuha, di bili tayo. Armor box dito. Wala nang shield, ano? Hindi na napupulot. Pwede sanang tuntungan yun eh. Set to command. Oh, meron siya. Ayun na. Shit, saan ba yung galing? Saan? Likod ata, sa likod. Binangga ka ba? Hindi, binaril siya. May binaril ako. Capital. Hanapin ko lang saan. Salamat. Kuha ng king to. May baril din ako ha. King nga. Uy, nandun. Marked a hostile. Parang hapon lang oh.
Tangin na nakatakbo pa. Recon pala oh. Ay, may recon pala dito. Mamaya nang tapusin to o ngayon na? Kayo. Depende, tol. 1 minute Layo pa pa. naman. I-ano ko lang to. Lapit ko lang. Ay, wag naman. Wag muna, tol. Wag nyo muna. Uy! Na-DC. Sino? Si Daily Flight na nag-left. Left the Ah? party. Pero nandito pa siya oh. Oo, dito pa naman. Pero lumabas, left the party. Na-DC. Oh, na-DC daw. Yun lang. Sayang oh. May chance to eh. May chance eh. Kung pwede lang 6,000 eh. Pwedeng buhayin eh. Kaya nga. Galing sa disconnect. GG na daw. Sige lads. Barrage. The Gas is inbound. barrage. Marking new safe zone. Recon intel Ayun, secured. Solid work. Ano isa pa? Loadout. Does anyone need Tara, isa pa. Move to the next area and secure the perimeter. Nakamute yata si ano. Jigs. Ay, hello. Yup. Yun na naman ako. Alak ko. Alak ko, tipaklong, lakalo. Ako rin minsan na ganun eh. Kagitna pa talaga oh. Ayun o. Bumaba. Bumagsak eh. Ano? Sa harapan ko pa eh. Contract complete. Recon intel secured. Para tol, dahan-dahanin na tayo. Bili na tayong self-revive natin. Oo. Ayun na, wala palang buy station. Walang buy station dito eh. Yung Dito madadaanan natin. Moving in. Tara. Biglang Ano? may camper. Napakaano pa naman tong daanan natin. Campground pa naman. Okay na tayo. Saka campground to eh. Campground. Hindi pa tayo ghosted. Hindi pa ba? Wala, hindi abot yung kon eh. Loadout, diba? Oo nga yun. Sino ba naman ang nag-program doon? Kung sino man po nag-program doon. Nananawagan po kami. Walang hiya ka po. Huwag niyo nang bigyan ng sweldo. Ay, nagbasag pa ako. Kala ko wala nang salamin eh. Easy. The enemy's been here. Tara dito, tal. Palapit na tayo. Tara. May langaw. Uy, may naglo-loadout pa? Meron ba? Wala. Ay, nagbabarilan.
Konti na lang, malapit na yung loadout. Anong gagawin natin sa buy station? Loadout ba tayo to? Ghost tayo to? Mamaya to. Mamaya. Baba ko na lang to para isang bilian na lang. Hawakan nyo muna, tol. So, Meron dito. Moving there. Green ping. Pasukin ko, tol. sige, sige. Mag-isa lang? Hindi lang, tol. Tignan ko pa. Gas is inbound. Marking new safe zone. Enemy dropping Ay, into wala. the AO. Enemy Pwede tayo dropping. Ayun. Sa likod San, natin. san. Ayun. Kinuha niya. Ayun, umiiwas na. May, Wala na. ayun Ah. po, may nagkakampa dito, tol. May nagkakampa dito. Ito. Easy. The enemy's been here. Ayun o. Moving. Disregard that. Displacing. Dito muna tayo. Kabarilan, ah. Target marked. Send it. Track inbound. Gas is inbound. Charge missed. Enemy UAV overhead. Rossi system deployed. Down. Uy! San yun? San? Di ko alam kung saan galing yun. Ay, pupush na. Dito sa gilid. Ayun o. Uy! Down. I've got you. Oh, shit. Down isa. Dalawa pala yun. Down yung dalawa. Oh, shit. Meron pang umano. Pal. Apat pa. Sige, Lods. Sige, thank you, mga lods. Bukas ulit. JJ. Bukas ulit. JJ. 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 DJ Banger.